morning. Time check, it's already 6:20. Medyo na late ng gising. Tara, samahan niyo ako sa trail. Bulac. Hi guys, bali dito pala tayo mag-i-start ngayon sa Francisco Home, San Jose del Monte, Bulacan. Fast forward, diretso muna tayo sa Phase M. So pagdating dito sa Phase M, diretso tayo sa dulo, then kanan. So nandito na ako sa kanan. So, diretsuhin lang natin to pagdating sa dulo, kaliwa. Pagdating dito, kakanan tayo papuntang Star Mall. So, ito pala yung tinatawag na Kaipian Road. Tara, forward ulit natin. Okay, so nandito na tayo ngayon sa Star Mall. So diretso lang tayo papuntang Aspen Road. Tara, forward ulit natin. Okay, pagdating natin dito sa dulo, kanan tayo. So ito yung tinatawag na Igay Road. Tara, forward ulit natin. Okay, pagdating natin dito sa kanto, kanan tayo dito sa Amihan Road. Tara, fast forward ulit natin. Okay guys, so pagdating dito, diretso lang tayo. Actually, yung pakanan, yan yung papuntang Tanawin Road. So, tara, forward ulit natin hanggang papunta sa Monkey Trail. Good morning guys. So nandito na tayo ngayon sa Monkey Trail. Tara, samahan niyo ako.
Part na to, akayin na natin yung bike packet dahil hindi ko kayang padyakan. So, tara. Okay, actually dito sa part na to pumadyak na ako dahil medyo pababa na. Okay, so dito sa part na to, bumaba ako para akayin ulit yung bike dahil kailangan ulit ituwid dito sa ilog. Dito sa part na to, inaayos ko yung pambomba ng gulong dahil nalaglag siya. So tara, tulak ulit natin pataas. Okay, so ito yung view dito sa taas. So ang ganda niya. Nga lang medyo nakakatakot dahil ikaw lang yung mag-isa. Okay, tara, padyak ulit tayo. Malapit na tayo sa Jackhammer. Okay, so tinawag siyang Jackhammer dahil pag dumaan ka dito para kang nagja-jackhammer sa laki ng mga bato. Dito sa part na to, ahon na to. So forward na lang natin para hindi nyo makitang hirap na hirap ako. Okay, pagdating natin dito sa taas, kakanan tayo. So, diretsuhin lang natin tong kanan na to.
Okay, so pa-jack pa ahon. Forward ulit natin pagdating sa taas. Okay, so enjoyin ulit natin itong trail. Okay, so dito sa part na to, pataas na ulit. Ahon, paakyat. Okay, dito sa part na to, enjoy natin tong trail. Okay, dito sa right side, ito po yung Mother Good Council Monastery.
Okay, so ito po yung tinatawag na Diablo trade. Tara! Itong part na to yung tinatawag na Duyan. Kaya siya tinawag na Duyan, kailangan mabilis ka para maiduyan kang pataas. So ayun guys, kinaya natin at hindi tayo nagtulak. Dito sa part na to, nagpahinga ako dahil sa Duyan. So ngayon, tara ulit.
Pag dumiretso ka, yan yung Ricafort. Pero dito na tayo sa kaliwa. Nalaglag ulit yung pambomba, so medyo inayos ko ulit. Isa rin to sa mga paborito kong part dahil maganda yung facing ng trail dito. So, just go with the flow.
Dito sa part na to, pinauna ko yung tricycle dahil medyo mahirap pag medyo mabagal yung facing sa trail. What I mean mahirap is mahirap mag-balance, lalo na trail yung dadaanan. Dito sa part na to, pwede kayo dumiretso, pero ako dito ako sa kanan dahil ito yung paborito kong part papuntang Bulac 3.